Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 8:57 PM sa buong Kapuluan. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang isa sa mga calls ng ating top secret share. Dama natin yung bigat. Dama natin yung pinagdadaanan ng isang caller natin na naabuso mismo ng kanyang ex-boyfriend. Sa pang-aabuso na yon ay nagkaroon ng bunga. Bunga na hindi natin pwedeng sabihing kasalanan. Dahil yung bunga na yun isang anghel na walang kamuhang-muhang sa mga pangyayari sa kanila. Pero kabisyo, ang hirap lang din kasi mamuhay sa alam mong inabuso ka. At sa pang-aabuso sa iyo ay nagkaroon ng bunga ng isang batang sanggol na musmos na walang alam. Pero wala ka na magawa. Kaya mga kabisyo, sa lahat po na may mga boyfriend or girlfriend or partner dyan, ang pangaharas po ay huwag nating gawin sa ating kabiyak. Kahit po sabihin natin na asawa po natin yan at hindi po pumayag makipagsiping sa inyo kabisyo, maaari pong makasuhan tayo. Tama po kayo na narinig kabisyo. Ang pakikipagsiping po ay kusang binibigay at gusto nyo po sa isa't isa. Pero kung pipilitin nyo ang isa't isa, wala pong mangyayari. Kasalanan po ang ipilit ang sarili sa ayaw naman ng partner mo. Anyway mga kabisyo, tungo na po tayo sa patikim ng ating Rocky's Secret Files with Titangelo. Nag-guilty ako na wala pa rin siyang jowa years after namin maghiwalay. Kabisyo, nag-guilty ka na rin ba sa sitwasyon na nakipaghiwalay ka sa taong minamahal mo dahil may dahilan na mabigat? Dahil hindi pwedeng ipilit ang relasyon na binubuo ninyo. Pero ang masakit doon kabisyo, yung taong iniwan mo until now, hindi pa rin nakaka-move on o hindi pa rin nakakahanap ng tamang tao dahil tingin niya ikaw pa rin ang tamang tao para sa kanya. Mga kabisyo, halika't pakinggan natin ang babasahin ni Basa Princess ngayong gabi na to. Kano pang inaantay mo kabisyo? Sa aking pagbabalik, mapapakinggan na natin ang istorya ng isang kabisyo natin. Kaya kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama si DJ Titangelo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1